Okay na sir yung chassis mo sir. Tapos na. Ha? Patay na. Yan, gumalaw na rin yan, nagalaw na rin yan. Ito yung pinagalaw natin. Dalawang to, walang tas-tas yan. Walang welding. No? Original. Okay na sir, yung EDB 160 mo. Ayan, okay na rin yung tipos, naayos na yan. Tinastas yung pinaka center post sa butterfly. Then panibagong welding. Bagong welding yan, ilalim. Yan, baka sabihin hindi ginalaw. Okay. Ayun, mga magpapalay ng chassis. So pwede na tayong mag-align.